si First Gate guys, ngayon gagawa tayong panibagong video. So, tuturo ko sa inyo mga cardies kung paano gamitin si Masha. So, turo ko sa inyo yung pag-cut lang ng lane. So, basic cut lang talaga ang gagawin natin ngayon. So, pwede rin tong gamitin kay Joed. Okay. So, yan. So, ano yan, dun sa may bandang top lane. So, high and dry tayo since off lane siya. So, pwede rin execute para secure kill. Pero, kung talagang gusto nyo ng talagang cut lang, tuturo ko sa inyo. Yung guys, sobrang hirap na talaga mag-rank game ngayon. Like, hindi ko naman sa ano, pero wala na talaga. Sobrang hirap talaga pag solo. Like, hirap. Ano talaga? I mean, 320 points ako, tapos ngayon 140 na lang. Sobrang hirap talaga. So, turo ko lang sa inyo. So, pwede kayo mag-arrival agad. No? Or, pwede nyo rin namang i-reserve yung arrival ninyo. So, alam nyo naman na siguro yung skills nito. Okay, so, gagawin ko pa ng ano. So, next video na lang siguro yan. Pero ngayon, turo ko na lang yung pag-cut mismo. So, ang gagawin nyo, syempre, punta ka agad kayo dito. Okay, dito sa may part dito. So, hindi yan basta-basta malalaman ng iba. So, lalong-lalo na kapag nasa low rank kayo. Okay, so, mahalaga to, no? So, paano mag-rank up. So, syempre yung first skill niya is speed up yan. So, makikita nyo naman, sobrang bilis. So, kaya mag-burst down. So, pwede rin kayo mag-execute kung gusto nyo na secure kill. So, magiging successful na talaga kayo. No? Easy cut lang. Tapos, ayun na. Diretso lane na kayo. Diretso laning na kayo. No, dito sa may lane niyo, clear lang kayo ng minion wave. Tapos, luging-lugi pa sa inyo yung kalab. Pera lang siguro kung Johead or Tams. Ngayon yung mga hero na medyo mahaharas kayo. And of course, X-Borg. No, yun ang mga hero na mahaharas kayo. And one more thing, pwede rin na kunyari pagka-lane nyo dito. Pwede naman kayong pumunta dito sa may bandang mid lane. Tapos, pagka-cut nyo agad, pwede na kayong romance po. Tapos, kalmotin or sumali na kayo sa team fight. No, sobrang useful din kasi talaga yung first skill nitong ni Masha. Talagang sobrang boost talaga, sobrang buff talaga yung mangyayari sa akin. Sobrang lakas ng damage na mabibigay sa akin. So, yun lang mga ka-RG, no? So, yun lang sa mga pinaka-basic cutting na alam ko. So, sana gusto nyo yung video. So, makakatulong to lalo na kung low rank kayo. So, siguro mga epic legend, kailangan magpanood nyo to, no? So, pwede rin to kay Joed. Like, sobrang bilis talaga mag-cut dito ng lane or makakuha ng red buff. No, sobrang bilis talaga. Tapos, wag yung baka kasi ang gawin nyo, dito kayo dumaan. Pwede dito kayo. Tapos, most probably, pwede mag-push muna kayo, ganyan. Ano nyo rin, pansinin nyo rin kung nasa yung kalaban ninyo. Pero, ako kasi ginagawa ko dito. Kapag naglalakad. So, kapag naka-arrival naman, dito naman ako dumadaan. Pero hindi ko kinukuha to. Baka kasi kunin nyo kaagad tong arrow. So, magdadash na kayo dyan. So, wala kayong pantaka. So, mahalaga din to. For example, mahuli kayo. No? Nirarush nyo yung red buff dito. At least, diba, yung pantakas kayo dito. Malaking tulong yun. Tapos, dagdag nyo pa yung first skill para auto-takas kayo. So, next video, turo ko na lang yung basic skills dito ni Masha para susunod nating video. Tapos, yung next video natin, hindi ko alam kung tutuloy ko pa yung War Robots. Pero upload pa rin tayo ng War Robots. So rin yun sa mga games talaga na gusto ko. Pero yun nga, next video natin, yung tutorial mismo kay Masha. Tapos, yung susunod dun is yung mga lineups na. Okay, yung mga heroes na dapat katakutan nyo sa MPL. Okay, yung mga comfort picks ng Oni, comfort picks ng Aura PH, comfort picks ng NXP, ng Bren, ng iba't iba pang teams. Exe, ayan. So yun, hanggang sa muli ako servers guys. Sana nagustuhan niyo yung video. So, like, comment, subscribe. Booyah!